At ayan, umuusok na po. Ano yan, BB tsaka Tripilya. Ayun. Umuusok na dito sa tusukan. Tusukan ng Oras Eastern Samar. Sabi nga nila pagkatapos mong magharapihapan, dito naman tayo sa tusukan. O pwede rin tusukan muna din bago tayo magharapihap. Oh, agoy! At ayan naman, ang sarap naman ng niluluto na yan. Ano ba yan? Naku, nalaglag pa. Sarap naman yan. From Salintran. Ayun, shout out pa. At dito may nakita tayo nandito si Sika. Ayan, umorder na ng kung ano-ano ditong mga maisusubo sa tusukan. So, sarap sana sarap tumusok. Sabi nga nila masarap daw magpatusok. Tumusok pala. Ayun, parami yung tao dito at ayun si ate nagtatago. Hello. Grabe din kayo ng fishball. Grabe, ang sarap namang tumusok. Sarap din kayo tumusok. Ang ano? Masarap ang tumusok talaga. Ang sarap talaga dito sa tusukan na yan. Tingnan nyo naman. Ang dami naman. At saka nakikita nyo ba? Yung lagayan nila dito ng tinusok supot, hindi plastic. Bawal daw ang plastic dito sa Oras. Ano pa bang hinihintay nyo? Halika na, pasyal na kayo dito sa tusukan ng Oras Eastern Samar. At kung ako naman ang papipiliin sa tutusukin ko, ano yan? Ito. Quick, tapos yun, itlog ng ano yan, buhaya. Pero kung akong papatusukin, dito ako tutusok sa, nako, ilan na ba yung nakuha ko dito? Kamuti, tinipak na kamuti dito sa tusukan ng Oras. Ayun, nandito tayo sa tusukan at ay, akala ko pala, hindi pala tusukan to, ugan na. Ayan, ang dami ng tao. Kung gusto mong tumusok, punta ka lang dito. Ayan. At halika na, punta ka na dito sa tusukan ng Oras Eastern Samar. At sa mga follower natin, huwag kalimutang mag-comment, mag-like, mag-share at mag-bigay din ng stars kung kailangan. At saka huwag nyo nang i-skip yung mayroong nakasulat na skip dyan. Maraming salamat at magandang hapon mula dito sa Oras Eastern Samar.